Tanigi, tsaka ano. Te, anong tawag dito, te? Nakalimutan ko tawag sa isda na, te. Bakit ka nakakabukid? Batalay. Kami yan, lagalay. Kulay berde yung ano niyan, yung tinik. Dalagang bukid, 170. Tapos yung ano, batalay, 100 per kilo. Hipon, 300 per kilo. Murang-mura na yan. Ito masarap po, bayabas. Pwedeng partner sa tanigi. Ayan o. Kahit maulan, marami pa rin bumibili ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. Kaya tayo, bumili po tayo ng hipon. Pangulam po sa trabaho natin, ating mga kasama. Kaya po, dagsa po ang mga hipon po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Dami pong isda. Mga sari-saring isda po nandito. Ayan po.